Masayang araw sa inyong lahat! Handa na ba kayo muli na gumawa ng isa pang art project? Ngayong araw ay gagawa tayo ng school paper art. Bibigyan nating halaga ang ating paaralan sa pamamagitan ng ating art project na ito. Ang mga kailangan nyo lang gawin at ihanda ay ang mga hugis na ito na ginupit na ni teacher kanina gamit ang colored paper. Para sa ating school paper craft, ay kailangan maghanda ng ating nanay o tatay ng ganitong drawing na kung saan susundan ninyo ang mga hugis na makikita sa drawing na ito para mailagay ninyo ang mga ginupit na mga hugis gamit ang colored paper. Halimbawa, saan kaya ito mas kakasya? Dito? Naku, may sobra. Dito? Ayan, tama. So, dito natin siya ididikit. Kanina ay meron din akong ginupit na mga ganitong hugis. Saan kaya ito kakasya? Dito sa itaas? Hindi. Dito sa baba? Hindi din. Dito sa gitna? Hindi rin. Baka naman pwede natin itong ilagay dito sa gilid. Ayan. So, ito lamang ay isang halimbawa ng inyong pagpapagawa sa inyong mga anak sa bahay ng art na ito. Alamin ang mga hugis at kung saan kakasya ang mga ginupit ninyong mga colored paper. Ayan, handa na ang ating mga gagamitin sa ating artwork. Hanapin na natin ang tamang hugis para mabuo ang ating school paper craft. Bakit ba wala tayo ngayon sa ating paaralan upang mag-aral? Wala tayo sa paaralan dahil sa sakit na dala ng coronavirus. Kailangan nating maging ligtas at mag-aral muna tayo sa ating tahanan. Dapat pa rin nating malaman na kahit tayo ay nag-aaral sa ating tahanan, ay dapat pa din nating alamin ang mga tuntunin na dapat sundin sa loob ng ating paaralan. Ang mga pangunahing tuntunin na dapat nating gawin sa loob ng ating paaralan ay
ang tamang pag-awit ng pambansang awit. Paglilinis ng ating paligid, lalong-lalo na ang ating mesa kung saan tayo ay gumagawa ng mga pinagagawa ni teacher. Paglalakad ng maayos, at pagbati sa ating mga guro at nakakatanda sa paaralan, maging sa bahay nyo rin. Nawa ang ating paper art ngayon ay magpaalala sa inyo ng mga mahahalagang tuntunin na dapat nyong tandaan kapag kayo ay nasa loob ng paaralan. Tandaan, lagi nyong sabihin, ako ay susunod sa lahat ng tuntunin at gawain sa paaralan, maging sa aming bahay, upang ako ay mas maging ligtas at mas maraming matutunan. Sana ay natuwa kayo sa ating artwork ngayon at magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Enjoy crafting at sana marami kayong matutunan. Bye!